Saya ada lewu mana? Haleluya. Nah, sana dulu. Siapa penibolo-bolo pindah ke sana kali kau? Wah, ka, la, lae, ngau, balik. Kaya sa siya ni mga terame, papa ni bola-bola nanda kumukin na endem. May bola-bola gini na kalo, and na bola-bola kinautusin. Hola. Kung nga lang na ipamyon. Mengonilo. Kata-kata yang may bunaw. Marami kinakamalubulay bunaw. Sa kau itu may minanamuhala. Daw bunaw na kami nansyon nila. Amen. Hallelujah. Great. Magadan. Asama pilit ang may nagtiamoro. Asama pilit ang may nagmata. Bimbigyan ang Jesus. Hallelujah. Ya sonayan rin sekali ini gua sablek tuh. Dan dia boleh terkesu. Oh, ha. Very beautiful man. Hallelujah. Tahu nggak seperti beautiful betul. Nah, nung siyempre tumigin, abon na sinusulat ka tumigin. Abon sinusulat ng $50. Ngayon ko nitala misulit sila $100. Oh, yan ang riba. Laibayan ni Mitiba. Sa sinilek sa watir, tapat na oy. Sa batong manunod rin ako na. Siya ni Mateni. Yan ang oy. Yan ang pula tao. Makangalawan ni Kalaw. Yan ang pula na ito. Hoda! Amen? Langsung namun siraw.